Nabusog ako. Nagpagmamahal niya. Nagpagmamahal. Lahat. Lahat. Sa family ko, lahat. Ito lang masasabi ko. Promise. Hindi kita iiwan. Maraming babae dumaan. Alam mo yan, hindi ko pinipili ko. Akala ko yung bride yun. No, Johnny, your turn. Tatay. Kasi natawagan namin nanay kasi may mga program kaming anak. Sila yung mga bridesmaid. Ito lang ang ipapangako ko sa iyo. I will always honor you. I will always love you as I live. And I will always respect you. And thank you for the love that you gave to me. Kaya huwag ko rin pagbagal ka. Kahit maputi man ang buhok ko. Ayan po, ang kanilang apo. Sana po narinig nila. Ng Calvin and Johnny, God who is the silent